Network News. Sinuspindi ng Siniman University sa lungsod ng Dumaguete, Negros Oriental ang face-to-face classes sa lahat ng antas ngayong araw, Hulyo 7. Sa official social media account ng universidad, gaganapin lamang ang mga klase online, maaring synchronous o asynchronous. Pinapayuhan ng universidad ang mga estudyante na mag-monitor sa kanilang official university mail at MySol para sa mga instruction mula sa kanilang mga guro. Sa ngayon, patuloy pa rin ang security inspections sa loob ng campus kasunod ng natanggap na bomb threat. Samantala, inanunsyo ng University of St. Lasal sa lungsod ng Bacolod na lahat ng klase mula Hulyo 6 hanggang 8 ay gagawin sa pamamagitan ng synchronous online sessions via Zoom bilang pag-iingat matapos may isong naidulog sa pamunuan ng universidad. Sa isang advisory nito, sinabi ng universidad na ginawang hakbang nito para unahin ang kaligtasan at seguridad ng komunidad at mga Lasalyan. Patuloy naman nakikipag-ugnay ang universidad sa mga kinaukulang autoridad at ipinapaalam sa komunidad ng mga Lasalyan ang pinakabagong impormasyon tungkol sa naiulat na banta ng karahasan laban sa universidad. Sa ngayon, wala pang kumpirmadong impormasyon na dapat ikabahala ng husto. Bilang pag-iingat, magpapatuloy ang synchronous online classes hanggang Hulyo 8 habang isinasagawa ang mga kinakailangang assessment. Magpapatuloy naman gaya ng nakaschedule na admissions at enrollment, mga transaksyon sa opisina at iba pang mahalagang serbisyo ng universidad habang maigpit pa rin ang ipinatutupad na mga hakbang sa seguridad sa loob ng campus. Kasama mo sa RMN DYHB Bacolod, Radyoman Albert Hener. Tatak RMN! RMN Network News.